Hello mga tol, today gagawa tayong DIY na ring light para dun sa unboxing area natin dun sa likod. At ang kailangan natin ay ito, nabili ko siya 31.72 6 meters. So binili ko to nasa 190 pesos. And ito matagal na to eh, 39.40, sabihin na natin 40. Then ito alam ko 20 pesos to. Then ito 27.28, sabihin na natin 28. Plus ito syempre yung ilaw natin. Ito yung specific na ilaw na binili ko kasi nagagalaw siya eh. Ito yung ano niya, pwede mong ganunin, pwedeng nakaharap na ganun. Anyway, parang ring light na rin siya. Ito, 20 watts at yung life niya is 15,000 hours. High lumen output, whatever. Kung ano yan, check mo lang. Ganito, or bahala kayo kung ano gusto niyo. Ako kasi mas gusto ko to. Parang may diffuser na siya kaagad. Then, simulan na natin. By the way, yung presyo nito nasa 499, 500. So, pumapatak siya ng 780 pesos. Okay, sisimulan ko na. Ang una kong gagawin ay butasan natin to. Ito, meron naman siyang ano eh. Dito natin idadaan yung kuryente. Tapos, abalitan muna natin to. Ayan mga tol, nailagay na natin to. Ang susunod natin gagawin is ito. Ito muna pala. Okay, hindi ko alam mga tol kung tama to ha. Hindi talaga ako electrician eh. Pero ang ginagawa ko parang ganyan, tinatali ko muna. Tapos, doon ko siya ilalak para mas secure tayo. Para walang mga loose na mga wire. Ilagay ko na siya dito at itong mukha niya, itong itsura niya. Huwag niyo akong ibaba siya. Baka mali-mali itong pinaggagawa ko. Tanga naman nun, no? Sasara ko na to. Meron na akong isang ginawa ito. Kasi nasa taas ko. Yung ginagamit kong ilaw ngayon. Meron naman akong nabiling yung Elgato. Tsaka kaya lang gumagamit pa ng mga tripod. Ayan na mga tol. Ilagay ko na siya dito. Hindi ganoon kahaba para kasi makaganon siya. Tapos dito ko na lang sinisindi. Ngayon, yung sa dulo, ko lang kung gagamitin ko lahat to. Yun, wala na akong magagawa. Pinutol ko na. Ayan. Idudugtong naman natin ngayon. Ito. Okay. Nailagay na natin to, tol. Nandito na rin yung switch niya. Nakalagay na rin to. Ngayon, try natin. Actual. Sana hindi sumabog. Lagay natin itong ilaw. Ayan mga tol. Sasaksak ko na siya. Check ko lang kung naka-off. May chance tayo. Ayan mga tol. Naka-off naman siya. At sasaksak na natin. Sana hindi sumabog. Wala namang chance na sumabog to. Yun, nakasaksak na. I-on na lang natin. Yan. Yun o. Diba? Yun. Gagawin natin ngayon. Lalagay na natin doon mga tol. Okay. At ayan mga tol. Natapos din sa napakaduming lugar na to. Ito, papakita ko na sa inyo ang finished product natin. Madumi pa rin dito. Ito yung bali switch nya. Nakasaksak na siya. Nalagyan ko na lang ng tawag sa mga ganyan. Pag i-on natin, dyan lang. Yun, di ba? Tapos, pwede na tayong mag-unbox dito. Yan. Hop. On. O, diba? At ito naman yung sinasabi kong isa kanina. Ito. Medyo marumi ng pagkakagawa nito. Pero, yan. Marami naman talaga. That's it. At since natapos na natin yung ilaw dun sa kabila, pwede na natin i-unbox tong Kunai 3 gamepad. Then, itong, ano natin, pamalit sa Razer na mic. At saka, madami pa tayong i-unbox eh. Ayan pa. Hindi ko na unbox dahil tamad ako tsaka dito kahirapan sa ilaw. Ngayon meron na tayong ilaw dyan. Makakapag-unbox na tayo. Pinagpawisan ako, ganyan lang. Oh. Kunting trabaho lang, pinagpawisan. At ang kagandahan dito, anytime pwede kong palitan yung ilaw. Hindi kagaya dito na pag nasira na, tanggal lahat yan. Yun lang mga tol. At maraming salamat sa panonood. And please don't forget to subscribe and hit that notification bell as well. Para pag may bago tayong video, kahit matagal tayong mag-upload, na-update kayo at manonotify kayo. Thank you and God bless.